So, good morning mga kayorski. Ayan, andito tayo ngayon sa ilalim ng tulay. At pupunta tayo sa 1987 Manscaped Cafe ni Sir Alfred Watermax. Ayan. So, nagkataon na wala siya, nasa Singapore siya. At nagkataon din na birthday niya ngayon, September 25. So, magandang regalo ito para sa kanya dahil doon kami magbe-breakfast. Marami tayong naimbitahan mga vloggers na pupunta at hindi ko na sila maisa-isa kasi hindi ko naman sure kung matutuloy sila. So kahit anong gamit nilang motor, sasamahan natin sila. Hindi po tayo maselan sa kaibigan, basta tunay na kaibigan. Mas maganda kasing samahan yung mga ganyan eh, yung simple lang pero tunay talaga, hindi ka titirahin patalikod. Marami kasing mga ganyan ngayon na nangyayari, lalo na kapag vlogger ka din, tapos medyo nadadagdagan yung mga blessings mo. May mga tao talaga na naiinggit at nagagalit sa'yo nang wala ka namang kasalanan. So guys, nandito tayo sa ilalim ng tulay kasi gusto ko lang ipadinig sa inyo yung tunog ng tambutso ko na nakahinto. So exhaust pipe natin is AR, malaki po yan. Ayan, malaki po kasi yan, kaya maganda po yung tumunog niyan. So try po natin sa unang bomba. Ayan, pitik lang po yun So nasa 6,000 RPM lang yun. Yan, mauna na po tayo guys at nag-aantay na sila sa may bypass Ordaneta. Sige. Yan. Dito na tayo sa bypass dulo. Dami nila Ang dami nila. Ang sarap sa feeling yung kinukuhanan ka ng video, no? Grabe. Hindi ko pa naman feel na ganun. Parang ordinaryong tao pa rin tayo. Yun. Hello Sir. Hello. Oh, kompleto na. Hello sir. Motodads TV. TV ba? TV? Vlog. Motodads Vlog. Ayan. Kailan ka mag-umpisa? Hoy. Ngayon na. Hello. Hello sir. Hello. Akala ko doon na kayo mag-aantay sa Santo Tomas. Dito na. Sabi ko lang si Sir Alfred eh. Ha? Ay, sige. So ito yung mga kasama natin. Hello. Ayun yung mga kasama natin, ayan sila. Puro R15, tas merong mga 8 KTM, yan, KTM. Yan. Ha? Ay, picture. Sige. Hello. Taga saan ka? Ay, isa ka papunta? Ferdinand. Ha? Ferdinand Aguilana. Ikaw yung Ferdinand. Ay, saan ka pupunta ngayon? Sa Lazada. Ay, sa Lazada ka. Ito yung bago. Ay. Ha? Sobrang busy ko kasi sa farm. Oo. Salamat sir. So kasama na natin yung ibang tropa. Pupunta kami ngayon sa Villasis. Nayaantayin kaming isang tao doon. Kapag hindi po siya dumating, diretso na kami sa may arko ng Santo Tomas. Kaya kuhanan muna natin sila.
oh. Yun oh. O, diba? Kahit anong motor, pwede kayo sumama. Hindi po tayo namimili ng kaibigan. Yan. Kahit tricycle pa dala mo. Galit ka ba? O kaya garong. Yeah, boy. Baliw. Okay lang. Hoy! So, andito na tayo sa Watermax. Diyan na lang? Dito na lang? O, sige. Okay, andito na sila. Kailan siya babalik? Wala, tagal pala, no? Ha? Ayan, gamitin muna natin itong ZH2. Picture muna tayo. So, andito na tayo sa Manscaped Cafe. Ayan. So, ayun o, ganda ng babae oh. Hello! Anong pangalan mo? Namasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Angela. Kailan kayo nag-open? Ay, kayo waitress kayo dito? Kaka-start lang po ako. Ay, kaka-start lang kahapon. Oh. So, okay. Sige. Eh, mga kasama ko, yan, oh, sila, oh. Oh, di ba? Angela. Oh. Angela, pangalan mo? Ikaw? Ray. Ayan. Oh. Ayan. So, ito na po yung Manscaped Cafe. Ayan. So, nung pumunta tayo, wala pang tao. Ngayon, ang dami ng tao. Ayan. So, kapag talagang may mabuti kang puso at mabait ka sa mga tao, magaling kang makisama, nagiging successful yung business mo. Ganun kasi yun eh. So, hindi lang po yan nakukuha sa pera, kundi sa paikisama. Yan. Kasi hindi naman nabibili yan eh, yung magandang ugali. Ayan po sila oh. O diba, nag-enjoy sila sa lugar. O yan oh. So, marami kayong mapupuntahan dito. Punta lang kayo, pasya lang kayo, maganda po itong lugar. Yan. Yun. So ito. Yung mga tropa natin kasama sila. Tsaka ito mga to. Okay. Ito, si Ride Trip Motovlog. Ayan, nag-avail siya ng Moto Yorski jersey. Ayan. Magkano ito? 450 na. Grabe ka, nakabuo na pa ako. Yan. Sakto lang yan. XL to na. Oo. Sakto lang yan sa'yo. Nagbablog ka din? Si Joms ka, di ba? Ay, si Joms. Joms PH. Ayun, si Joms. Umukhang kita eh. Yan. Dito muna tayo sa Diwata. Ilan taong ka na? 18. 18. Nag-aaral ka ba? Stop po nga sa ngayon, sir. Ay, stop ka. Bakit wala kang pang-paaral? Gusto mo pag-aralin kita? Ngayon may kayabangan to. Pero kilala mo ako? Hindi no? O ngayon makikilala mo na ako. Yan. Anong pangalan mo ulit?
Angela po, Angela Bernal. Angela? Ako nga pala si Motoyorski. You know, lambot ng kamay ni Mama. Pwede bang hindi natanggalin? Diyan na lang muna. Asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakalimang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, hindi pa aasahin, hindi ka ako'y ginigilig. Malakas na dito ngayon, no? Yes, sir. Yun. Saan ka nag-aaral? Sir, Saan ka nag-aaral? nung senior high school po. Oo. Si Priano po. Ay, si Priano. Pero dito ka lang din nakatira. San Vicente po. Ay, doon. O, sige. Ayos yan, marami kayong magiging customer. Kasi may magandang waitress. O, di ba? Ang galing mo talaga, bright ka. O, sige ha. Thank you, ma'am. Thank you po. Shoutout sa inyo, mga idol. Yan, hello. Sir, shoutout sa inyo. Oh, ito na naman yung kaibigan ko. Oh. Yan, yung mga bumili po ng jersey natin, si Ride Trick Motovlog. Yan. Tapos si, ano pangalan na? Asan yung isa? Yan. Pictorial muna raw sila, sabi ni ate. So ito pa yung bumili ng jersey natin. Ayan. Idol. Anong pangalan mo? Denso Ayala na lang. Dencio Ayala. Ayan, siya yung isang nag-avail ng Motoyorski jersey. Dencio Ayala from San Carlos. Yan. Sige, picture-picture ka muna dyan. Sa mga motor. Okay mga idol, so andito na tayo sa Watermax Enterprises. At sa mga nagtatanong kung magkano itong washing machine nila, mga laundry machine, ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga price. Ayan. So yan po yung mga binibenta nila. Laundry machine, washing machine, ayan. Alam ko with dryer na itong nasa taas, no? Dryer na yun. Ice machine. Yung kabila naman ice machine. Ayan. Ito na, videoan ko na to last time. So marami na naman sila. May dryer din. For delivery na to. So for delivery na pala to. So mabilis daming umu-order sa kanila kasi maganda yung binibenta nila. Maganda yung quality. Yan. Tsaka maganda yung deal. Pwedeng installment, di ba? Pwede rin cash. Ganun. Depende sa kaya nyo. Total 5%. Ayan. device. So sa lahat po nang nag-i-inquire sa akin kung magkano yung laundry machine, washing machine dito, ayan po. Ayan. Ice machine. Ito naman yung ice machine. Ayan. Meron pa? Tapos ayan. Ayan. Sunday ngayon kaya wala silang pasok. Ay, ikaw lang pala nandito? Wala si ma'am? Wala po. Linggo po kasi ngayon, day off po namin. Ay. Tinatapos ko lang po pumasok na po. Okay, sige, sige. Sa bagay, nag-order naman na ako dito. Kay Ma'am Steph. Ng Motoyorski. Ay, meron na. Ako, na-print naman namin. Ito po ba yan? Oo, yan. Na-print na pala. Ikakat na lang, no? Papadala po namin yata sa next week.
Sige. Okay. Ano pangalan mo? Wana Brown po. Una na lang po for sure. Uno. Okay, number 1. Yan, Uno. Ride safe, brother Ricky. Idol, oh. Ayan, sama kayo, ha. Happy birthday pala, Sir Alfred. Ayan, September 25. Sir, oh. Sasama ko kayo, ha, sa vlog, ha. Kasama kayo, sir, ha. Yan, sayang wala dito eh. Hindi tayo nagkita. Oo. Kasama na naman kayo. Hello, ma'am. Sige. Okay. Paano, mauna na tayo, guys. At abutin na tayo ng bagyo. Pero pwedeng dagdagan po. Oh. Doon sa Ilan? 5 lang. Ayan. Ano pangalan mo? Sales TV. Sales TV. Oh. Abutin na tayo ng bagyo. Uwi na tayo. Punta lang kayo dito sa Manscaped Cafe. Yan. Ang gaganda ng mga waitress, siya ang gagwapo ng mga waiter, siya ang mga barista.